Yun, good evening. Ginagawa ko na nga pala yung yung list. Sa mga yan. Sa mga humabol, yun, sensya na kayo, wala kayo dun sa commercial. Adski, salamat dun sa sinabi mo dahil dun na-realize ko na dapat pala mas maaga natin pine-prepare. So ito, ini-edit ko na. Nilalagay ko na yung mga wala. Yan, punta kayo sa birthday ko, January 18, sa covered court ng Mahas. Yung galing work, kapiela, pagod. Pero syempre, kailangan natin ayusin yung natin, yung perform natin. Yung sa akin, ayusin ko din. Actually, nandito yung isa sa mga member ko sa Execute, si Fidel, aka Astro Boy. So, papakita niya ngayon yung talent niya para ma-inspire naman tayo. Kahit konti daw. Mayabang kasi ito eh. Papakita lang ha. Here. Ang galing. Gilag. Yan. Sige ba, diretso lang. Yan. Side view. Yun, practice pa lang daw yun. So, sana guys, good luck sa atin lahat. Kahit ako, nakakabahan ako eh. Hip Hop Nights 101. Part 1 pa lang yan. May susunod pa yan. Kaya sana sa susunod, magsama-sama pa lahat ng guests. I love you guys. Thank you sa mga suporta, sa mga libreng araw. Lahat ng ginastos ko sa lahat, halos wala akong ginastos. Lahat yung libre dahil sa inyo lahat. Kaya maraming salamat. Freestyle!
Go, ask me po. Go po kayo. Napasok! May pop-up to. Yan, dalawa. Go, bakla! Pwede ba? X-ray. Ay, bakla. No, wait. Okay na. Kasi susunod na yung bahay namin. Tawag ka mo.